Isinara po ng mga otoridad ang pangunahing kalsada patungong barangay Malico po sa San Nicolas, Pangasinan matapos itong maapektuhan po ng pagguho ng lupa dulot ng tuloy-tuloy na pagbuhos po ng malalakas na pag-uulan. Ayon po sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, hindi naligtas na madaanan ng naturang kalsada kaya agad na ipinatupad ang road closure sa lahat ng uri ng sasakyan bilang pag-iingat na rin sa mga motorista at residente. Patuloy na sinusuri ng mga kinaukulang ahensya ang lawak ng pinsala at posibilidad na panibagong pagguho ng lupa, lalo na kung magpapatuloy pa ang masamang panahon. Dahil dito, mahigpit na pinapayuhan ng publiko na huwag munang bumiyahe patungong barangay Malico at sumunod sa mga ipinatutupad na traffic advisory at road closure ng mga otoridad. Samantala, patuloy naman ang koordinasyon ng lokal na pamahalaan sa mga concerned agencies para sa clearing operations sa tagarang rehabilitasyon ng kalsada upang maibalik ang ligtas na pagbiyahe sa lugar sa lalong madaling panahon. IFM News. IFM News. IFM News.